Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Sa hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Dhel Vlog. Kung bago ka lang po dito sa aking channel, please pakisubscribe naman po dyan at pakiclick the notification bell para sa updating mga videos ko po. Maraming salamat! So ito guys, yung chicken thigh, no? Marinate po natin yan ng salt. Yan. Yan po. Yan, paper. Black paper po. And paprika powder. So, ilagay po natin dito sa tray. So, meron tayong garlic. Ayan. Honey. Ayan guys, honey. Uy, okay. Honey. Ito po, light soy sauce. Ayan. Ayan po. So, ayan guys, ibabad natin ng magdamag or ilang oras po para malasa. Ayan po. Ayan. I-rest muna, ilagay natin muna sa ref for ilang oras po. Ayan. So, ito na guys yung chicken thigh na minarinate natin. Ayan po. So, ngayon, ilagay natin sa tray. Yan. Lagyan natin ng oil. Ay, sus. Bago natin ilagay. Para hindi didikit. Ayan.
So, ayan guys. Ibibik po natin ito ng 45 degrees. 180, 180. Then, 45 minutes. Try natin ng 45 minutes. So, ito na guys, yung chicken tight natin na with honey po. Ayan, binik natin ng ng 45 minutes. Ayan. So, yun, maraming salamat guys sa patuloy yung panonood at pagsuporta po. Kung bago ka lang po dito sa aking channel, please naman, subscribe dyan, Dhel po. At paki-click naman yung notification bell po para mga update na po ng aking mga videos po sa bagong mga ina-upload po. Maraming salamat. God bless po sa lahat and ingat. Bye-bye!